Hi guys! My name is Ian Malgapo. Welcome back sa channel ko. So ngayon medyo kakaiba itong gagawin natin. Nakatanggap tayo ng sulat galing kay Alisa. Tara, basahin natin. Dear Sir Ian, I'm Alisa and I'm currently moving on from a recent breakup. I was in a very loving and happy relationship with my boyfriend Kenneth for almost 3 years. Pero dahil sa distansya nawala yung saya at pagmamahal niya sa akin. We have been together for 2 years nung nag-start ang pandemic. We were working in Pasay that time. But noong nag-March, kinailangan niyang umuwi sa Cebu dahil nag-aalala siya sa mga parents niya. Ako naman, umuwi rin ng Bulacan for the same reason. So we had to be in a long-distance relationship. Sobrang takot at kaba yung naramdaman ko noon dahil hindi ko ma-imagine na mawalay sa kanya for that long. Kaya we promised each other na kakayanin namin iyon no matter what. Naalala ko pa nga na sabi niya, distansya lang to, mas malakas tayo. Napanatag ako dahil sa sinabi niya. For the next following months during quarantine, kinaya naman namin yung LDR. Gumawa kami ng paraan para hindi mawala yung spark. Nagbi-video call kami araw-araw, nagtatawanan at nagkakwentuhan over the phone. Palagi rin kami nagbi-video call date kung saan sabay kami kumakain. Parang date talaga. Masaya kami. Ganun naman ata lahat sa kahit anong relationship. As long as pareho kayo nag-e-effort, gumagawa ng paraan at ng oras, hindi mawawala yung saya at pagmamahalan nyo sa isa't isa. Pero noong lalong tumagal yung pandemic at yung LDR, napansin ko na ako na lang yung nag-good morning, ako na lang yung palaging nagkakwento, ako na lang yung nag-i-initiate ng video call. Ako na lang yung nag-e-effort. He stopped trying na. I just woke up one day and I received a message from him. Ang sinabi lang niya, I just don't love you anymore. Walang goodbye, walang sorry, walang explanation, walang kahit ano. Parang bula na wala lang siya. Yung 2 years na panagsamahan namin, ganun lang kadaling natapos. Then one day, nabalitaan ko na lang from our mutual friend, nakapagbalikan daw si Kenneth sa ex niya na nakatira din sa Cebu. It has been 1 month ever since nalaman ko po iyon. Pero ang sakit pa rin po talaga. Ginawa ko naman po lahat pero bakit parang kulang pa din? Bakit naghanap pa siya ng pagmamahal sa iba? Dahil ba mas malapit yung ex niya? Dahil malayo ako? Dahil lang doon? Dahil lang sa distansya? Hindi na ako kamahal-mahal. At yan yung natanggap nating sulat kay Alisa. Una-una, Alisa, maraming salamat sa letter mo. And I'm sorry to hear na ganun yung nangyari sa relationship mo with Kenneth. Maraming pag-ibig ang nasubok at nasusubok because of the pandemic. Alam mo, love is very wonderful and at the same time, very strange emotion. Kapag naman kasi nagmahal ka, hindi ibig sabihin nun na sa'yo na siya, na you can keep him as long as you want. Maraming katulad mo na nagdaan sa parehas na problema, kailangan magkalayo para alagaan ang kanya-kanya nilang pamilya. Sa simula, nakita naman natin nag-try si Kenneth. He did his best para makip yung communication at yung spark ng relationship. Pero sad to say, his love is not strong enough to hold on to the relationship. If he already made his mind to let go of you, then I think
it's also time for you to let go of him. I know it's easier said, pero you have to. You are not doing this for him, but for yourself. To let yourself free from all the pain he has caused you. Kasi kung tunay ang pagmamahal niya sa'yo, no distance nor time can break you guys apart. Love is a commitment. And it's not just a commitment kapag magkasama kayo. Pick the pieces of yourself when he breaks you and slowly put them back together hanggang sa mabuo ka muli. Appreciate the times na you were together nung kayo pa, and let those memories be part of the past. Maraming natalo dahil sa distansya at sa oras. Pero marami ding napanatili ang pagmamahalan nila sa isa't isa. Nagmahal ka lang ng totoo at tapat, but sadly, hindi lahat ng tao kagaya mo. Find yourself again. Make activities, talk to your friends, and if sometimes you are hurting so much, magdasal ka lang, and He will give you inner peace. Hindi mali ang magmahal, pero hindi din mali when you know you have to give it up. At yun nga ang payo ko sa iyo, Alisa. So I hope may natutunan ka sa mga sinabi ko. And again, thank you for the letter. At kung nagustuhan nyo ang ganitong klase ng content ng video ko o sa channel ko, please hit like, subscribe, and ring that notification bell para magkita-kita ulit tayo. Until next time, ingat kayong lahat dyan.